So, good day lahat sa inyo. Update lang sa channel. Meron tayong bagong intro video. And then, yun, ginawa siya ni Mr. Angel J. Yung link ng channel niya nandun sa description sa baba. Yung tulungan niya ako. So, yung nag-shoot siya, yung nag-edit. Lahat siya. Tara, panoorin natin. So ayun guys, sana nagustuhan niyo yung intro video na ginawa ni Mr. Angel. So yun, okay lang, maganda. Yun, may upcoming videos ako about sa AFR mixture nung R15 version 3. So all stock engine. Wala akong binago, dinagdag ko lang yung wideband auto sensor. So yun, i-edit ko lang, tapos pagka okay na, upload ko, then gagawa ko ng video about yung AFR mixture pag naka exhaust pipe, and then AFR mixture ng stock pipe, tas high flow air filter, tsaka stock pipe, tsaka high flow air filter. So yun, abangan nyo. Hindi ko pa masyado makasikaso kasi busy ngayon eh. So yun, maraming salamat. Tapos subscribe na rin kayo sa channel ko, malaking tulong yun para sa akin. And then click nyo rin yung bell icon para pag may bago akong video, may notification kayo matatanggap. So yun, salamat.